Nagpapatuloy ang mas malalim na investigasyon ng pulisya sa huling insidente ng pamamaril sa Barangay Kasibong sa Jacinto, Pangasinan na ikinasawi ng isang 42 anyos na negosyante. Naganap ang pamamaril sa loob mismo ng kanyang bar and restaurant pasado 11 ng gabi noong linggo, March 15, 2026. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nagbabantay ang biktima sa loob ng tindahan nang biglang pumasok ang dalawang armadong lalaki sa kanyang resto bar. Agad umanong binaril ng isang sospek ang biktima. Sinundan ito ng pangalawang suspect na pumasok sa loob ng tindahan at pinaputukan pa ng ilang beses ang biktima. Agad na tumakas ang mga gunmen matapos ang insidente. Itinakbo pa sa RHU ang biktima subalit idiniklara itong dead on arrival. Binaril yung victim natin, nagtamo siya ng several na tama to include yung sa ulo niya at yun yung pagkadala sa kanya sa hospital sa Arawam MC, accordingly dead on arrival siya according sa attending physician niya. Actually yung dalawang suspect is ayaw pang magsalita kung anong motibo nila, ano ang dahilan, pero sa other na information na nakuha natin, ang lumalabas na so far ngayon is business. Hanggang doon lang po muna yung namin kasi tinitignan pa namin. Yun nga, hindi pa kami sigurado kung talagang yun nga. Baka may mas malalim pa. Nakarecover naman ang pulisya ng tig-2 basyo ng bala mula sa caliber 45 at 9mm na baril sa crime scene. Dagdag pa ng pulisya, noong nakaraang taon ay pinagtangkaan na rin umano ang buhay ng biktima matapos itong pagbabarilin sa harap ng kanyang pwesto sa Santa Maria sa nasabing bayan. Nakaligtas ang biktima na nagtamo ng tama ng bala sa kanyang tagiliran. Last year, pinagtangkaan na rin yung buhay niya. Last year, nagtamo na rin siya ng tama sa tagiliran. Nagamot nga siya during that time. And during that time, na-identified naman natin yung mga suspect at napailan ng kaso. And after 2 months is na-arrest po namin yung isa sa mga suspect na bumaril sa kanya during that time. However, yung isang kasama niya doon na isa, siya pa rin po yung isa sa suspect na naganap na shooting incident po na nangyari ulit sa resto bar niya. Sa ikinasang hot pursuit operation ng PNP, agad na natunton at nadakip ang dalawang suspect. Accordingly sa mga witness na nakakita, ang exit nila is going Mapandan, and then nag-conduct tayo agad ng mga hot pursuit operation, and then along the road sinundan natin yung truck kung saan sila dumaan, and sa mabilis na pag-action po natin, na-track po natin sila. Nakarating po yung isa sa mga suspect natin sa Mangaldan at doon po natin siya nahuli at about 3 AM na ng umaga. At about 3 PM ng March 16, nakuha na rin natin yung kasama niya sa pagbaril. And na-detain na sila dito sa police station at for filing na sila ngayong araw na to. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. May mga incident po na ganyan, may mga binibigay po kami mga numero, mga papel po na nandiyan po yung mga emergency contacts number. Itago po natin yan kasi in case of emergency po, makatawag po kayo kung anong emergency po yung kailangan nyo para ma-actionan po natin agad, especially sa PNP po. Lester Narag, Balitang, Solid North.